13 hours na drive mula Tugigaraw hanggang dito. Wala pa kaming tulog. Wala pa akong tulog. Siya, tulog na tulog. I call you up in the middle of the night. Been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on. I'll pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should start falling, we'll head on home again. Everybody else can see where we belong. Oh, ain't no ordinary love we got going on. At the end of the world, together forever is one. And I'll wait if ever you should be in doubt. And I'll pray they never can pull us apart. And I'll wait for the time when we'll be together every day. But I know if ever we'll be led astray, that I'll find my way back home to you again. And for today's episode, fifth and final day ng ating North Luzon Loop. Balik na tayong Manila. Magpapaalam lang tayo sa mga kamag-anak natin. Babay daw. Oh, galing ah. Oh, sige. Si Pau Pau. Okay na? Pau, bye-bye. Ingat na lang kayo. Okay na. Bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Magbihipong kayo ng pakwan dyan, ha? At the end of the world, together forever is one. And I'll wait if ever you should be in doubt. And I'll pray. Isda, oh. Sarap sanang paliparan ng drone yung nangingisda na yan. Kaya lang, hapon na. Ayan, may nangingisda, oh. Sarap sana ikot-ikotan ng drone yun. Oh. Next time. Marami pa naman next time. So ngayon, uwi na muna tayo. Manila. Tapusin na natin tong North Loop na to. Sigurado, ulitin natin to. Let's go! Dito tayo sa Tugigaraw. Tugigaraw City, Cagayan. Sobrang traffic sa kabila. Oh. Ay, grabe. Traffic na lang, mapasok. Traffic. Ang tumbok natin ay Solana. Sa Rojas na tayo dadaan. Tatawirin natin yung Bunton Bridge. Isa ring mahabang tulay yun. 3:30 ng hapon, Sabado. Dahan-dahan lang takbo natin. Siguro mga bukas. Mga madaling araw na tayo makakarating ng Quezon City na ito, mga kabalik. Ay, Kalesa Gabo. Hello, Kalesa. Putin lang natin to. Hindi tayo mag-drone shot. Next time na lang. Tapos tayo sa oras. This is my pity party. I'll do just what I want, yeah. I'll dance on top of the bar. I won't come. SM Tugigaraw. SM City Tugigaraw. Ito yung pangalawa, no? Yung una kasi maliit yun eh. Ito yung, kaya gumawa sila ng bago ulit. Diba? Di ba yung pinuntahan natin? Ayun, oo. Yan yun. Hugasan muna natin tong sasakyan. Napakarumi na. First time mahugasan after 2 weeks. So ayun, tapos na tayo magpa-car wash. Diretso na tayo sa biyahe. Next na tayo ng Tugigaraw. Sa alas 4. 4:11 ng hapon. Medyo matagal naman itong biyahe natin na to kasi dahan-dahan lang tayo. Pasok na tayo ng Bunton Bridge. Traffic. Ayun na yung bridge. Traffic sa Bunton. Ayan ang Bunton Bridge. Mahaba to. Tingnan nyo. Record natin hanggang makarating tayo sa dulo.
Parang halos ano, no, yung tubig mababa lang, konti, ang daming buhangin. Pero yung ano, konti lang. Tubig. Malalim yan, no? Ayan, Cagayan River pa rin yan. Yung nasa ilalim ng Buntun Bridge na tinatawid natin ngayon ng Cagayan River. Ayan, oh, ganda ng view. Sayang, hindi tayo makalipad-lipad ng drone. Pero mamaya, try natin. Malay mo naman, pagtawid. When all is said and done, Haba, no? when all is said and done, we went head first into the waves. We were right there in the eye of the storm. When I look back, I see it clear. Palabas na. I tried but couldn't give you more. You were great. Palay ba yun? Nasa baba? Palay na? Palayan din pala sa ilalim niya. Tapos, okay, yun ang Buntun Bridge. Tapos yung pakanan dyan, papuntang Piat. Ito namang pakaliwa, ito na yung papuntang Manila. Quezon City na tayo. Very nice. So, kuya ating binabaybay ang lugar ng Enrile, Cagayan. Lalawak ng lupain. Diba? Nasa mga tao nagsisiksikan sa Manila, pero sa probinsya maraming bakanteng lote. May hilig mag-camping dyan. Dito ang daming campsite. Pasok ka lang dyan. Maraming magandang gawing campsite dito. Malapit lang to sa Cagayan River eh. Ganda. Ang daming puno. Luwang ng kalsada. 4 lanes. Itong dinadaanan natin ay hindi ito yung dadaan ng bayan-bayan ng Tumawini, Kabagan, ganyan. Lalampasan na natin yun. Bali, ano to, parang diversion to. Ano to eh, Rojas ba? Rojas Isabela ang daan natin na ito. Ang labas na natin na ito ay Santiago Isabela. So marami tayong bayan na malalampasan. Makakaiwas tayo sa traffic. Mas mabagal tayo magpatakbo, eh doon tayo sa walang traffic para, di ba? Kasi pag masasama traffic tayo, mas lalo tayong babagal eh. Kagandahan sa mga ganito, maraming checkpoint. Ayan, safe on travel pag maraming checkpoint. Ayan, shout out sa mga kapulisan natin na magigiting. Nasa Santa Maria Isabela na tayo. 4:43 ng hapon. Nasa Santa Maria Isabela na tayo. Daming nagbibilad ng ano dito. Ano ba to? Mais naman ito. Mais naman ang binibilad. Dun sa kabila palay eh. Marami. Ang dami, grabe. Haba oh. Ang ganito no, ang layo ng ano. Ang dami nilang binibilad. 5:22 ng hapon. Nandito tayo sa bayan ng Quezon, Isabela. 21 kilometers pa bago mag Rojas, Isabela. Baka madilim na tayo makarating. Hindi naman siguro ganun madilim. Pero tignan natin. Mga alas 6 na siguro tayo makarating. Pasahero natin. Dilat yung isa. Kinokontra niya yung ano niya eh. Yung antok niya eh. Para baka makunan ng ano eh, ebidensya. Yeah. Welcome Rojas, Isabela. Okay, nasa Rojas na tayo. Hindi pa naman madilim, maliwanag pa. 5:42 ng hapon. Alam mo na kami ng dede ng bata. Dito tayo sa bayan na ng San Manuel, Isabela. Malalagpas lang natin ang Rojas.
car. Ha? Tay! 15. CR. Kakandado. 15. O, dito na. O, ano? O, sige na. Ayun, bayad ka doon. Nakailaw yung ano namin, no? Yung camping light namin. Ayan, tingnan natin. Nandito na tayo sa bayan ng Aurora, Isabela. Ngayon ay 6:40 ng gabi. Marami nang lumadaang mga bus. Marami nang bumabiyahe. O, larga ulit tayo mula dito sa Aurora. Larga na ulit tayo, nakaihi na. Let's go! Wala na to. Wait lang. Hanap tayo ng, ng sign kung saan. Pagkatapos ba ng Aurora, anong sunod na bayan pagtapos ng Aurora? Comment down below. Mahaba ng tulay na to ha. Mahaba din to, sayang. Madilim na kasi hindi natin makikita yung kumusta ba yung baba na yun. Pero for sure, ano to, Cagayan River pa rin. Time check, 6:53 PM. Nandito tayo sa San Mateo, Isabela. Yung malayo-layong biyahe pa to. Pag inantok, huwag ipilit. Matulog muna. Kahit power nap lang. Makakakuha lang ng konting tulog. Nasa Santiago na tayo. Santiago City, Isabela. Ngayon ay 7:26 ng gabi. May mang-inasal. Gusto nyo mang-inasal na lang tayo kain? At nasa Cordon, Isabela na tayo. Mag-dinner siguro kami, Aritaw na. Mga ilan ba, 2 oras pa na biyahe siguro yan. Buti na lang, hindi pa tayo tinatamaan ng antok. 8:51 ng gabi. At naipit tayo sa traffic dito sa Bagabag. Nueva Vizcaya. Kita mo naman. Nakapasok tayo ng Nueva Vizcaya sa may Jadi, eksaktong alas 8. Ngayon ay pagkatapos ng 50 minutes na biyahe namin sa loob ng Vizcaya, eto na. Mukhang may ginagawa dyan sa bandang unahan. Mahaba ng traffic. Nasa 5 minutes na kami nakahinto at hindi pa rin gumagalaw. Dapat pala ang biyahe natin ay araw, no? Yung may daylight para makita yung mga tanawin. Ngayon kasi wala talaga makikita, madilim. Makikita mo lang mga buntot ng sasakyan na pula. Ayan, sa wakas gumalaw na. O, hinto uli. Ano na pumunta? 9:57 ng gabi. Andito na tayo sa Aritaw, sa terminal ng Victory Liner. Okay, dito na tayo maghapunan. Medyo late dinner na to. Ayun, kami din yan ng pagkain. Tignan tayo. Sinigang. Ay, wala, konti na lang. Ano kaya yung mga yan? Wala na yan. Luya talaga yung lugaw yan eh. Barbecue 50. Kano yan? Okay. 50 din. Okay lang ilasa na mami. Angang. Angang. Hindi ko inaasahan yan. Sakto lang yung presyo nito sa 50. Lalaki. Solid talaga eh. Sarap ng barbecue nila. Sarap din naman yung mami. Ay yung lugaw. Solid na. Pahinga muna tayo dito. Kape.
Anak ko parang nasa bahay lang. Oh. Pahinga muna namin yung mga pwes namin kasi Tapos yung jacket nila. kakapagod din umupo eh. No? Sunod na ikot natin, mag-Aurora naman tayo. Doon sa Cordon sana eh. Diretsong dinadyawan. Jollibee daw. Jollibee? Mamaya pag may nadaanan tayong Jollibee. Jollibee? Jollibee. Sabi mo. 11:05 dito sa Aritaw. Tuloy na ulit tayo sa biyahe. Nakapagpahinga na yung mga puwet namin. Let's go na. Doble-dobleng ingat dapat dito. Mabibilis ang sasakyan dito eh. Oo nga eh. Okay, let's go. Pagdating muna tayo dito sa 7-Eleven. Pagising. Anong lugar na ba to? Tingnan natin yung sign. Karanglan pala. Magre-refill lang tayo ng tubig. Kape, pampainit ng sikmura, pampagising. Malapit naman na rin tayo. Next na. Go na uli. Mga tao pa dito sa labas. Top up na naman sa traffic. Grabe mga traffic dito ah. Haba. Pwede matulog muna. Maraming traffic. Ari ko. Nagawa yung mga kalsada. Ang hali na tayo makauwi nito. Kaya naman pala sobrang traffic. Sira-sira yung kalsada. Ginagawa yung tulay. Lubak-lubak. Florida sa likod natin. Hello? Bakla. Hinto na naman. Yan. Let's go. Ang kabila naman ang hihinto. Kami naman ang go. Tabok. Sana tuloy-tuloy na to. Ang haba ng traffic. Sila naman ngayon na mas stuck sa traffic. Kaya haba. Stuck sa traffic ang mga kamote. Yung haba ng traffic. Ano na. 1:48 AM sa Muñoz na Lesia na tayo. Habang diretsuhan yun. 3:02 ng madaling araw. Nandito na tayo sa Gapan. Bili tayong chicharon. Panghalo-halo sa munggo. Pakpapak. Ayun yung binibili natin dati. Fresh na. Ako 130. Larga na uli tayo, tapos na mamili. Marami na naman tayong chicharon. Aray ko. Let's go. I call you up in the middle of the night. Been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on. 5:04. Narating tayo ng Payatas. Tapos ang North Loop. Mini North Loop lang yata yun eh. Hindi tayo dumaan ng Zambales. Hindi rin tayo nag-Aurora. Susunod yun gagawin natin. Hindi
dito na tayo sa bahay. Ayos na gamit. Hindi naman natin gagawin camping. So, mag-decide lang kami ni Mrs. kung saan kami magkakamping. Pero ulitin natin yung North Loop kasi maraming kulang yun. Dapat dadaan pa ng bago yun. Pag may power station na tayo at saka matibay-tibay na internet. Suggest naman kayo ng magandang mobile data. Huwag Starlink kasi mahal yun eh. Hindi natin kaya yun. Mobile data lang. Tapos power station. So ngayon, tulog muna. Kasi wala pa akong tulog. 13 hours na drive mula Tugigaraw hanggang dito. Wala pa akong tulog. Siya tulog na tulog. Good night naman.